O oh, mga pre, ah, mag-share ulit ako Ang isi-share ko sa inyo ay kung paano mag-compute ng vertical curve Dalawang klase yung tungkol sa vertical curve Asymmetrical tapos symmetrical Ang i-compute natin, na isi-share ko ay yung tungkol sa symmetrical vertical curve Tara, samahan nyo ako para matutunan nyo kung paano mag-compute ng ah, symmetrical vertical curve O oh, ayan, dito tayo sa symmetrical vertical curve uh, compute tayo, mag-design tayo ng vertical curve, symmetrical vertical curve. Ayan. Ito yung given na figure. Ayan. Kunyari, uh, ang elevation doon sa ELM is starting point 55, tapos doon sa ELN, siyempre, ano niyan? Uh, siyempre, aalamin mo yung kwan, yung uh, percent ng slope. Ayan. Oh. Pag na-compute na mo yung percent ng slope, then indicate mo na dyan. Tapos yung length, L1, L2, kung saan yung point of intersection nila. Kaya, nung dalawang gradient. di ba? Ngayon, ang mga unknown dyan na kailangan mong i bago ka mag-design ng uh, symmetrical vertical curve, kailangan mong alamin yung elevation nito. O, pangalanan natin, Kunwari, ito ay E-L-O. Yan. Unknown siya. Yan. Tapos, ito. Yan. Right triangle. Kasi kailangan mong i-calculate ito, yung height, para makalculate mo yung E-L-O. O. Tapos, kailangan mo rin makalculate itong height na ito. Ito yung uh, H1 tapos ito yung H2. Uh, unknown ang mga yan. Equals blanco. Equals blanco din. Ayan. Tapos yung uh, D1. Ito. D1. Tapos, yung ito. Ah, D2. Ayan. O, di ba nag-form siya ng right triangle? O, pag nakakita ka ng right triangle, alam mo na yung mga panjan Gagamitin mong formula kung may mga unknown. Yung x 1 kailangan yan para makalculate yung ELO. H2 para makalculate yung ELN, yung elevation ng ELN. Kasi ang given lang is 13.55. Tapos, yung design na gradient na 1.5, yung G1. Tapos, G2, 7.7%. O. Ngayon, may mga dapat tayong i-calculate pa dyan, gaya ng D1, hypotenuse, yung right triangle. D2, tapos yung angle, kailangan din natin ito, ah, theta 1, tapos theta 2. Ang purpose natin yan ay pan-checking doon sa right triangle kung tama ba yung mga calculation natin dyan. Ah, pwede natin i-substitute doon sa formula para ma-check yung computation natin na tama bago tayo mag-design ng vertical curve. Sa symmetrical vertical curve, L1, L2, equal palagi yan. So, ngayon, kukumpute natin yung part ng nasa L1 bago tayo pumunta ng nasa L2. Yeah. Gawin muna natin yung figure na tungkol sa right triangle. Ayan. Yeah. Yung G1 is equal to 1.5 percent. Oh, tapos yung D1 unknown. Mara. Oh, yeah. Tapos yung L1 30 meters. Tapos, yung H1 na unknown date. Ha. Yung angle, theta 1 is equal to unknown date. ELM is equal to 13.55. Tapos, ito, Ah, uh, e L O is equal to unknown. Ngayon, paano i-compute? Ganito 'yon. Tangent theta 1 is equal to 0.015. Ngayon, saan ko kinuha yung 0.015? Dito 'yan, yung gradient slope 1.5%. Uh, convert mo into decimal. Uh, 1.5 divided by 100. Yan ito yan. Calculator natin para makita. 1.5 divided by 100. Yun. 0.015. Yan you know? 0.015. Ito yon. O. Oh. Bakit tangent? theta Ah, uh, yun yung tungkol sa trigonometric function, yung ah, uh, Sokatoa. Ito yung unknown, opposite over adjacent. Yung gradient na yan, proportion doon sa height tapos doon sa length nung right triangle. O. Oh. Kaya, yung percent, ito na yun. Siya lang. O, oh, compute natin theta 1 is equal to yan, chief ah, tangent ah, 0.015 diba? equals 0.8594 0.85 94 degrees. Yan. Anong susunod? Pwede na nating i-calculate yung height kasi na-calculate na natin to yung theta. Huh? Lagay natin. 94 degrees. Yan. Sa x1 tayo. x1 is equal to uh, ah, tangent theta 1 times length centimeters. Yeah. Oh. Sinortcut ko. Ah, uh, trigonometric function pa rin to. Towa. Mga ah uh, tangent theta is equal to yung opposite height h1 divided by 30 sana. Oh, ngayon sinortcut ko na kaya h1 is equal to tangent theta 1 times 30 meters. O, oh, baka di naiintindihan kasi ito yan. Oh. Shortcut si ko kasi. Si Shortcut ko na. Yan o. Oh. Tangent theta 1 is equal to h1 over 30. Bakit ganyan? Diba? Ito yung opposite. Oh. Opposite. over adjacent part eh? Ito yung angle, di ba? Iba na yan. Opposite, yung unknown. Opposite, yung height. Adjacent, over adjacent, yung 30. Ito na yon. Ngayon, ah, uh, x1 is equal to, di ba? Magmumultiply yan, tangent, theta 1 times 30. Oh, di ko na sana si Rokat, no? Para di ako ko dumaan dito. Si Rokat, buka kasi. O. Oh. Yan. Kumpitin natin. Is equal to tangent ano yung theta 1 0.8594 degrees times 30 equals yan tangent 0.85 equals times 30 equals yun 0.45 0.45 meters ito yung 0.45 meters ngayon kung yun ay 13.55 bumaba bumaba. Ibig sabihin, yung ELO, yan, compute natin yung ELO. ELO is equal to ah, ELM, ELM minus X1. Kaya, 13.55 eh, 13.55 minus 0.45 para makalculate yung ELO. Kaya, 13.55 minus 0.45 equals 13.1 meters. Ibig sabihin, 13.1 meters. O, di ba? Lagay natin doon, ah, uh, 13.1 meters. O, alin pa ba ang di natin na-solve? Ah, nasolve natin yung theta 1 tapos x1. Oh, yung d1, d1. Paano i-solve yung d1? Oh. Opposite over hypotenuse. Oh, di ba? Hypotenuse. Ibig sabihin, so opposite over hypotenuse. So, sine. Therefore, sine siya. Sine theta 1 is equal to opposite ano yung opposite nya yung h1 h1 over d1 d1 opposite over hypotenuse di ba oh ano yung sine theta sino ba oh dung nakalikha yon Sine zero point eighty five ninety four degrees is equal to an yung height zero point forty five meters divided by d one, right? Oh, sine eighty five ninety four. Compute natin. Ah, Sin, oh, sine oh. 0.8594, Ah, kolang 8594. yah, sine 0.8594 equals yon. ibig sabihin, ah, point nine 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 D one Is equal to zero point forty five. Yeah. Therefore D one is equal to zero point forty five divided by zero point oh. zero one four nine nine nine. Oh divided by point zero one four. Tapos, tatlong 9. 1, 2, 3. Quants. 30.002 meters. Ngayon, try natin uh, mag-checking kung tama ba itong D1 natin na kinumpute. Gamitin natin yung L1 natin, yung 30 meters na given. Tapos, yung H1 na kinumpute natin para Masure din natin itong 0.45 kasi pag ito yung ginamit natin para i-compute ito, pag lumabas ito, tama to, di ba? Ang ginamit ko dito eh yung trigonometric function so katuwa, sine, di ba? O ngayon sa Pythagorean theorem tayo. Calculate natin yung d1 gamit yung x1 tapos yung l1. Yan dito tayo. d1 is equal to square root of uh, l1 squared plus h1 squared is equal to square root of uh, l1 30 squared plus 0.45 squared dapat D1 tapos D1, parehas yung sagot. Ha? No. Is equal to square root of calculator natin 30 times 30. Yan. 900 plus 0.45 times 0.45 equals yun 0.2025 square root of plus 900. Yun. 900 point 20, 25 is equal to square root natin. Yun. 30 point 0, 0 3. Ah, meters. Pag-compare natin siya, ang liit ng diferensya. Yan no? 1, 2, 3, 3 digit mula doon sa decimal point. 1, 2, 3, maliit na yan. Meter, centimeter, millimeter. Tapos doon sa pangatlo, di ba? 1, 2, 3. Anong susunod sa millimeter, di ba? Meter, centimeter, millimeter. O, oh. nung susunod. Ganon din dito. Ano yung uh, pagitan nila? this uh, diferensya nila one na unit di ba gahibla na ng buhok mas maliit pa sa hibla ng buhok na kaya tama yung sagot natin o ngayon natrapos na natin yung parte ng kwan L1 ngayon dito tayo sa L2 kaya drawing natin yung figure Yan. Tapos, G2 is equal to 7.7%. Tapos, Theta 2. L2, 30 meters. Yan. Tapos, H2 to. Di ba? Wala yan. O, oh, unknown. Unknown dito to. Oh, o, tapos ito. Unknown din. D2. Yan. Yeah. Ano pa ba? Oh. E o. ELO. 13.1. Ito yun. yun. ELO is equal to 13.1 meters. Diba? Ah, uh, ano pa ba? Tapos yung, di pa, ah, uh, na E, L, N. oh, bago tayo mag-start na mag-compute dito, paliwanag ko muna yung tungkol sa sinabi kong proporsyon. Yung gradient doon sa height tapos length nung right triangle. Ganito yan. oh. Kunyari, wala yung 1.5%. Yan, di ba? And ito yun, no? Di ba, ang formula ng ah, slope is equal to rise. Ito yung rise over run ng 30 times 100, di ba? Kaya, 0.45 over 30 equals times 100. Di ba? Proportion. Oh. Kaya nga, di ba? Ah, nung kinumpiot ko yung theta 1, imbis na opposite over adjacent dahil, dahil tangent siya, eh wala yung height. O, oh, Sin sinabi ko na yung gradient or yung slope proportion doon sa height tapos yung length nung right triangle, kaya yung gradient na yung ginamit ko. O, oh. Diba? Kinungkit natin kanina. O. Oh. Proportion siya 1.5% din. O. Oh. Hindi ko naman pwedeng gamitin na uh, opposite over adjacent anon yung height. Or adjacent over hypotenuse. Kasi wala yung D1. Diba? Wala yung angle. O, oh, di ba? Paano kung masosolve yan? Di ba? Oh, uh, dapat marunong kayong mag-analyze ng figure para makumpute nyo ng tama. Dito na tayo. Kumpute na natin. Tangent theta 2 is equal to di ba? Yan. Convert ko sa decimal. Kaya ah, uh, 7.7% divided by 100 yun, 0.077. yeah. 0.077. O. Oh. Ta? Tangent theta 2 is equal to, yeah. Shift tangent 0.077 equals 4.4031. 4.4031. 40 31 degrees. Ah, di diba? Tapos ano sunod natin? Yung X2, yan oh, parang ganyan din lang. Oh. Pero hindi pwedeng sundan palagi yung pinag-compute mo diyan. Kailangan marunong kang mag-analyze ng figure para ma-compute mo nang tama. Sa X2 tayo. X2 is equal to yan opposite over adjacent. Diba? O. Tangent. Shortcut ulit. Theta 2 na tayo. Times uh, ah, L2. Diba? O. Is equal to. O. Yung kinumpit natin. 4.40 31 hmm, Tangent. Ha? Ang kalimutan ko. Tangent. Sorry, sorry, x2 is equal to tangent, or theta 2 times l2 30 meters. Kaya, x2 is equal to tangent 4.40 31 huh? equals 0. So, O, times 30 equals o, 2.31 meters. Ha? 2.31 meters. O, surat muna natin yung kwan, yung, yung sa height, 2.31 meters. Tapos, yung theta 2, 4.4031 meters. Tigris. Ah, diba? ko na di na compute. Ah, ELN, pwede nang i-compute. Kasi may height na. oh, so, na-compute na rin yung elevation O is equal to 13.1 meters. Kaya, elevation N na tayo. Ha? Ah, Kinumpit na natin yung elevation O, 13.1 meters. O, oh, Compute natin yung ELN, elevation N. ELN is equal to, yan, di ba? Uh, bumaba. Kaya, uh, 13.1 minus 2.31. 2.31. Equals. Ha? Uh, 13.1 minus 2.31 equals 10.79. 10.79 meters. Ibig sabihin, ang elevation nito is 10.79 meters. Ngayon, calculate natin yung D2. Sin theta 2 is equal to ah uh, H2 2.31 meters divided by ah uh, D2. Uh, hindi ko na sulat. Sinulat ko na sana. Sin theta 2. Yan. Sin 4031 is equal to 2.31 divided by D2. O. Oh. ya Kaya, D2 is equal to uh, oh, 2.31 divided by sine 4.4031 degrees. Is equal to 2.31 divided by sin 4.4031.

30.09 30 meters. Yan. O. Ngayon, try nating mag-checking para sure natin kung tama ba yung computation natin. Gamitin natin yung kinumpute natin na height tapos yung given na L2 30 meters. ba? Diba? Gamitin natin Pythagorean theorem. Dito kanina, sinolve natin yung dito trigonometric function. Uh, galing sa Sokatoa. So, siya kasi sine. Di ba? O. Ngayon, sa Pythagorean theorem tayo. Kaya, D2 is equal to substitute na natin kaagad. Ha? Na, 30 squared plus yung tukos height 2.31 Square. ha oh so, is equal to 30 ah uh, Ya. 900 plus 2.31 yan plus Eh, sulat po na 5.3361 is equal to uh, plus 900 equals 905.3361 uh, square root yun. 30.0 round off natin, 2 digit, 9 meters. Ya. Yeah. Parehas. Di ba? Kaya ibig sabihin, yung computation natin dito, tama. Ngayon, dahil natapos na natin to, yung kailangan natin sa pag-design sa uh, vertical curve, umpisa natin ng mag-design ng vertical curve. ngayon, bago tayo mag-compute ng para sa design ng vertical curve, so, ngayon, kailangan nating i-drawing. Uh, yeah. E-L-M is equal to ganun yung kanina. 13.55 yeah. Tapos, yung ito E-L-O E-L-O is equal to 13.1 13.1 oh. oh. Tapos, E-L-N E L n is equal to 10.79 10.79 tapos yung L1 L2 L1 is equal to 30 L2 is equal to 30 di design natin siya every 10 kaya, uh, since starting ito, divide natin into 3 para tig to 10. Yeah. Oh, tapos, ito yung ah, uh, X1 is equal to 10, X2 is equal to 20, tapos yung X3 is equal to 30. Tapos dito naman, diba sa 3 ulit, parating kita. Tapos papangalanan natin siya na ah, X3 X4 is equal to 10 X5 is equal to 20 Tapos X6 is equal to 30. Ha? Ah, ah. Tapos yung kurba na i design natin klik din natin. Nyari itu yung kurbada, di ba? Vertical curve. Ya. Ya. Tapos itong distance na ito, itong point, tapos point na ito, tatawagin natin MO. MO. Yan. Tapos, yung bawat point na ito na i-design natin bilang kurbada. Yan. Tatawagin natin na ah, EL1 el 2 tapos el 3 tapos el 4 el 5 el 6 ya lagi kita ba ya tapos itong line na to sa bawat intersection ng kwan, distance na every 10. Yan. Tatawagin natin na tg 1 tg 2 Tapos TG E3. Dito naman, TGE4. TGE5. Tapos, TGE6. Tapos, yung distance dito, yan, yung distance nila. Yung point na yan, tapos yan. Distance ng point na yan, tapos yan. Yan. Kumbaga, ito, yun yung MO. Pero yung distance na ito, na distance na yan, papangalan natin ng ah, Y1, Y2, tapos Y3. O, ya? Y4, Y5, tapos Y6. Yan. Yeah. At siyempre, huwag natin kalimutan yung G1, G2. Gradient 1, gradient 2. Gradient 1 is equal to 1.5 percent. Gradient 2 is equal to 7.7 percent. Dahil kailangan natin yan para makumpute yung MO. Ngayon, compute natin yung MO. MO is equal to L1, L2 times G1 minus G2 divided by 2L. Ha? L, yung total, ito yung L is equal to 30 plus 30 is equal to 60. Uh, Yan. Yeah. Kaya is equal to L1 L2 uh, ibig sabihin 30 times 30 times uh, convert na natin sa decimal kaya yung uh, 1.5 is equal to 0.015 minus Tapos convert na natin yun yun ito na yun, oh. San ba yun? Yun, oh. Tapos, yung isa, yun. Kaya, ah, 0.077 divided by 2 times 60. Yan. Equals 30 times 30 equals 900. Times uh, 0.015 Minus 0. 0.72 Eh, sorry 77, parihan 77 Equals uh, Negative 0.062 Divided by uh, 2 times 60 Divided by 2 times 60. Huh? 120. Equals uh, 900 times uh, minus 0 0.062 equals 55.8 Divided by 120 equals negative uh, negative 0.465 meters meters yan yeah. oh, tanda natin note natin na yung MO uh, positive pag yung kurbada pataas tapos negative naman kung yung kurbada pababa yung y na sinasabi dyan, yan yung uh, vertical distance doon sa tangent line mula doon sa point ng korbada. O, mga yan, o. Yan. Diba? O. Yung M, naging uh, negative siya. Yung computation natin. Kasi, pababa. Pero pag pataas yan, positive yan. Sigurado yan. Ayan compute natin yung y1. y1 is equal to uh, x1 squared divided by l1 squared times mo uh, is equal to 10 squared divided by uh, yung l1 30 squared times uh, negative 0.465. Oh, yeah. e, uh, kaya 10 squared is equal to 100. Tapos, 30 squared 900 times negative 0.465. Four sixty-five, sixty-five. 65 yeah uh, 100 divided by 900 equals yeah times negative uh 0. 0.465 yeah. is equal to yeah tabawbas kasi yeah negative 0.0, 0. 52 meters. Yeah. TGE TGE 1. Yun. Ito yun. Elevation. Pag sinabing Y1, distance nung dalawang point. Pag sinabing EL1, elevation ang pinag-uusapan. Tapos pag sinabing TGE, -E, elevation din ang pinag-uusapan. Yung distance ng elevation na yun, yung, yung tinatawag na Y. Ya. Kaya tiji 1 is equal to uh, ah, E LM minus X1 times G1. So, siyempre, doon ka E eh. LM. Diba? Oh. Is equal to 13.55 minus, siyempre, pababa, di ba? Pababa. EGE uh 1 pababa yung 1 yung gradient yan ha huh? minus uh, x1 is 10. tapos yung 0.015 convert na convert is equal to 13.55 minus 10 times 0.015 equals 0.15. 0.15 equals, equals uh, 13.55 minus 0.15 equals 13.4 meters. Ito, yung elevation na yan is equal to 13.4. Diba? Oh. Kasi bumaba. La. Oh, y2 tayo. Y2 is equal to ah uh, x2 squared over uh, l1 squared times m o. Yan. Kaya ah uh, yung x2 yun 20, 20 squared divided by yung L1 30 squared times negative 0.465. Ayan. Yeah. oh Kaya, uh, 20 times 20, 400. Uh, tapos, 30 times 30, yun, 900. Uh, times 0.465 equals uh, 400 divided by 900 equals times uh, negative 0.465 equals yun, uh, negative 2067. Negative 0.2067. yung y2 to yun yung y2 yung distance na yan. Yan. Tapos, sunod natin yung TGE2. Elevation yan. Pinag-usapan is equal to ELM minus ah, X2 times G1. G1 siya kasi itong side na. Ito. So, ah, yung sa L1. Kasi yung L2, iba yung gradient din niya. Yan. Equals ELM 13.55 minus X2, 20. Tapos, uh, G1, 1.5 uh, 0.015 Equals 13.55 minus 20 times 0 0.015 equals 0.3. Kaya, ah, 13.55 minus 0.3 equals 13.25. Meters. Elevation yan. Elevation. TG. Elevation nito. Yung point na yan. O. Ngayon, pag natin yung EL2, bababa siya. Kaya bababa yung elevation. Oh ya, IL2. IL2 is equal to TGE2 minus Y2. Kayaknya minus Y2, di ba? TGE2 is equal to 13.25 minus uh, 0.2067. Equals 13.25 minus minus 0.2067 equals 13.04 13.04 33 ay 0.4 na, na meters. We sabihin ah 13.25 TGE2 tapos yung EL2 13.04. Oh. Ayun. Sa Y3 tayo. Y3 is equal to X3 squared divided by L1 squared times MO. Equals ah, 30 na yan. 30 squared over 30 squared. Yan yun eh. Hmm. X3 L1 x3 L1 ha? Huh? times MO yung MO so ginamit ko ba negative 0.465 equals ha? Uh, 900 over 900 times negative 0.465 equals uh, 1 times Negative 0.465 equals yeah negative 0 0.465 negative 0 0.465 meters yeah Y three negative four point uh, 465 negative point 465 Why three distance nayon. Oh, parehas sa MO kasi yun, yun na yun eh. Kinumpute na natin kanina yan. Di ba? Oh, parehas lang. Y3 is equal to MO. Oh, PGE3 is equal to ELM minus X3 times G1. Oh, TGE3 tayo. TGA uh, 3, itong point na yun. TGA 3. Kaya, uh, is equal to ELM 13.55 13 minus X3 30 times 0.015 gradient, convert sa decima is equal to 13.55 uh, 30 times 0.015 equals 0.45 kaya uh, 13.55 minus 0.45 equals 13.10 TGE3 itu yon elevation niyan. Yeah. Tapos yung uh, EL3 Okay, ba natin yung EL3? Ah, wala pa pala. Ah. EL3 is equal to TGE3 minus Y3 is equal to TGE3 13.10 minus uh, Y3. Yung Y3, ito rin. Yan yun. Kaya, uh, 0.465 is equal to 13.10 minus 0.465 equals 12.64 12. 635 na lang. 635. Yan. O. EL3. Yan yun. O. Ngayon. Sa TGE4 tayo. TGE4 is equal to I e L N plus paket paket nah paket kasi you know. plus uh, X4 G2 X4 siya X4 X4 pen uh, is equal to E L N ELN is equal to 10.79 plus Asia kayak lah ya 10.79 plus uh export 10 times G2 0.077 convert decimal. Daya 10.79 plus 10 times 0.077 equals Uh, 0.77 plus 10.79 uh, 11.56 oh. 11 uh, EL4 EL4 Pag sinabing EL4 Ito yun Elevation yan oh. Uh, yung TGE4 yan yun. O. Kaya, EL4 tayo. Is equal to TGE4 minus uh, Y4. Hindi ko pala na-compute yung Y4. Kaya, kailangan ko munang i-compute bago ko ma-compute yung EL4. Kaya, uh, dito ay y4 is equal to x4 squared over l2 squared times mo yeah x4 10 is equal to 10 squared divided by l2 30 squared times yung mo 0.4 465 ya. Oh. Ten. Diba? 100 tapos ito. Ah, 900 i compute natin para pa-idan natin sa calculator. Oh, yan. Tapos, hmm, 900 diba? Tapos 44

Yeah. Oh. Ngayon makukumpleto na natin 'to, yung EL4. Kaya EL4 is equal to TGE4 11.56 11.56 minus 0.0 Eh, okay. Equals 11.56 minus 0.0517. 0.0517. Uh, huh? 0.0517. Equals 11.5083. 11.5083 meters. EL4. EL4, ito yon na point elevation nito. Yung TGA4, ito yung na elevation. TGA4. 11.56. Yung TGA4, tapos, 11.50 kasi, bumaba. Bumaba yung, yung TGA4 bumaba sa elevation ng EL4, elevation ng EL, uh, elevation 4. Ayan. Kaya nagiging 0.50 uh, siya doon, 0.56. Labang ng uh, 6 cm. Ayan yun. on y five daw y five is equal to uh, x five squared over l two squared times mo. Yeah, is equal to uh, x 20. 20 squared over l two thirty squared. times uh, MO 0.465. Kanina, negative nung no? pababa. Ngayon, positive na siya kasi paakyat. Paakyat siya. Paakyat. Yung kanina, pababa. Ito, paakyat. Yan. Is equal to 20 400 rubber 900. Ngayon, dyan natin. 30

yung distance ng point na yan tapos dito point 2067 ya yeah. TGE5 tayo TGE5 is equal to ELN plus X5 times G2 equals uh, 10.79 ito yun. Plus, yung sa X5, ito nga ba? 20 times 0.077. Diba? 7.7% is equal to 10.79 plus 20 times 0.077 equals 1.54 plus 10.79 equals 12.33 meters. EL5, TGE5, sorry, TGE5, elevation ng TGE5 Ito yun. Yan. 12.33. O. Calculate natin yung uh, EL5. O. EL5 is equal to TGE5 uh, minus Y5. Kaya, is equal to 12.33

12.1233 12.1233 meters EL5 Mas mataas yung TGE5 12.33 siya kaysa EL5 12.12 .12 siya EL5 TGE5 Mataas yung TGE5 Bumaba siya minus yung y, naging EL5. Yeah. Bumaba, siya. Bumaba yung elevation. Ito yung dadaanan ng korba. O. Oh. Tapos doon, TGE6 na tayo. Ah, uh, complete muna natin yung y. Y6 is equal to ah, uh, x6 squared divided by L2 squared times M O equals well, uh, 30 squared uh, x6 x6 oh. Uh, tapos L2 30 oh, uh, yeah. squared times M O yung M O natin 0.465. Yun yun. o, oh, diba? 1 na 0.465 equals 0.465. Yung Y6, kasi nga, diba? Y6 is equal to Y3 is equal to MO. O, di ba nung kinumpute natin yung Y3, ganun siya. Ganun ang sagot. Tapos yung Y6 ngayon, yun. Parehas pa rin sa MO. Kasi, sabi ko nga, yung Y3 tapos yung Y6, iisa sila sa MO. Diba? O. Ngayon, sa TGE 6 T, G, E, 6 is equal to E, L, N plus uh, X, 6, G, 2 times G, 2. Uh, is equal to T, L, N 10.79 times 30 Ay, sorry, plus, plus, plus. my plus dyan. 30 times G2. 0.077. Diba? 7.7%. Is equal to 10.79 plus uh, 30 times uh, 30 times 0.077. Equals 2.31. Equals kaya 10 .79 plus 2.31 equals 13.1 13.1 Yung TGE6 TGE6 is equal to Di ba? Malala nyo Isa na ba yun? ELO. Yan o. ELO. 13.1. ELO. Yung elevation niyan. Yung elevation nito. TGE3, TGE6. Iisa sila. 13.1. Diba? 13.1. 13.1. O. TGE3. TGE3. 13.1. 13.1. Diba? O. Diba? 13.1 ah. tapos 13.1 13.1 oh diba o oh, baka hindi alam yung mga kwan diyan yung uh, ah, forkit asan na ba yon kanina 13.10 yung 13.10 na yan is equal to 13.1 walang silbi yung 0 diyan oh mga hindi marunong sa mahal. <laughs> equal lang yan. 13.1 or 13.10. Equal yan. Walang silbi yung 0 dyan. Nasa decimal point siya. Oh. O. Oh, okay. Kaya, isa na ba yung Yan. A, G, E, 6. Ngayon, E, L, 6 tayo. Is equal to TGE6 minus Y6 is equal to yung elevation na to. O, dapat parehas sa EL3. EL3 is equal to EL6, dapat. Kaya, TGE6 is equal to 13.1 minus uh, Y6. Saan ba yung Y6? So, 0.465 is equal to 13.1 minus 0.465 equals 12.635. 12.635. Tignan natin yung uh, ah, EL3. Yun. Di ba? Magkaparehas. Nung kinumpiot ko yung EL3, 12.635. Ayun. Kinumpiot ko yung EL6, 12.635. O. Oh.